sa IRA. And I hope Senator Rector is listening because siya magaling dyan, no? Magaling natin. Ibig sabihin, I want to... Multitasking. That's right. What I'm suggesting, Your Honor, is that dapat yung ating program pinibigyan natin ng IRA yung ating mga local governments. Maraming pera. Sobrang pera. Pero hindi natin nakikita binibigay, bawa, kailangan ng fire craft, hindi pa sila bibili, hingi pa sa national government. Maybe it's about time that Senator Rector come out and along with us na ma-amend yung IRA na yung mga kakulangan ng mabisto rito para sisingilin ng DILG yung mga local governments na may pera tapos hindi ginagamit lang kung pabiyahe-biyahe din ng bansa. Wala niya, alam ko yan eh. Yung mayor ko, pati barangay captain, pati mga driver nila, sinasama sa Amerika. My gosh, I mean, ang daming pera talaga eh. Hindi dapat yan. Kaya dapat siguro we should come out with the law na pagka may pera doon, hindi ginagastos. Kaya tama, I agree with Secretary Jong na zero yung cash tayo, di ba? Sa budget ngayon.